Master, kamusta? It's me again, Rob. Ang susunod natin pag-aaralan ay tungkol sa strumming at pag-shifting ng chords. Four chord. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Next. Tip ko lang rin, dun sa mga nagba-bar chords, minsan medyo nahihirapan sila mag-bar chords. Kailangan lang talaga ng practice para mabilis kang makapag-bar chords. Kasi ako dati, naranasan ko rin yan, nagsisimula pa lang ako mag-gitara. Kung nahihirapan ka, ganyan muna. Pero hindi mo isasama tong A string at E string sa itaas. Ganun din sa B chords. A sharp, B, tas ito dito lang. And then meron naman yung ganitong ginagawa pagka B ang chords. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe.